snowstorm. Ayan, ang daming snow. Snowstorm. Puno yung sasakyan. Grabe mga besh. Good morning! Snowstorm. Ang pangit ng panahon. Ayan, daming snow. Ang lalim ng snow. Ayan oh, tignan nyo yung sasakyan ko. Ayan. Makadaan kaya tayo dyan. I-try natin. Kasi, ang lalim ng snow. So, tignan ko kung makadaan ako dyan. So, ayan po. Titignan po natin ang daan. Kasi, ang lalim ng snow. So, tapos ang liit ng sasakyan ko. So, i-try natin drive. Okay naman siya. In fairness, nakadaan naman siya. Haha! Kasi, nag-snowstorm. Yun lang kung makadaan ako dito. Patay. Huwag kang mag-stop. Ayan. Nakadaan din. Agoy! 15 minutes bago pala mag-alas 6. Ayan. 15 minutes before 6. Ang aga ko kasi pumupunta sa work. Tapos ngayon nag-snowstorm. Kagabi, grabe ang lakas ng hangin. Pagising ko kaninang umaga, yung snow nasa pintuan na. Ang dami. Buti na lang nakalabas pa. Ay, nako. Kaya ayaw ko talaga ng winter. Stress. Ang dami mo. Dapat kasi mag-winter. Ay, dapat nga naka-rubber shoes na ako kasi hindi kaya ng rubber shoes paglabas mo ng bahay kasi nga po ang snow ang dami, half meter. Siguro ang daming snow dito sa ilalim ng sasakyan kasi parang iba yung daming mga sasakyan na natatabunan, no? Grabe ang snow. Grabe talaga pala kagabi. Pagising ko kanina mga 4:30 or 5 ba yun? Yun, malakas din. Ngayon, hindi na masyadong malakas. Kaya ako dadaan. Wala. Dito kasi sa dito. Sorry po. Ayan. Ang dami kasing sa gilid. Hindi siya maano yung sa gilid. Dami talaga yung snow.
Uy, namatay. Ayan na po yung snow. Ang dami, diba?